Good morning! Hindi ko binasa yung buhok ko. I'm getting ready. Hindi ko alam kung ito yung susuotin ko, itong pink or yung green na like super thick na bomber jacket ko. Kasi sobrang lamig. My gosh! Kahapon ang ganda ng weather. Super sunny. Naka-sleeveless ako ngayon. 12 degrees tapos umuulan pa. Sobrang ang lamig nito. So, I will just do my makeup. Pupunta kami sa Yumcha. So, dim sum yung namin ngayon. Brunch. Kasama yung family na Dan. Last nakain namin while I'm here. Well, babalik naman ako. Mamimiss ko yung mga bata. Grabe. Mamimiss ko yung Auntie Ray's. Auntie Ray's. Oh well, tapusin ko lang yung makeup ko kasi si Dan naliligo na. Siguro mga 10 minutes, 5 minutes tapos na yan. So, let me just finish my fight. Okay, I'm done. Katapos lang ni Dan magbihis. Sabi niya, 5 minutes daw. I have on my lips the Essence Lip Liner in the shade Satin Mauve. And gagamitin ko na naman yung perfume na binigay ni Kat. Kasi sobrang bango niya. Ito yung from the Body Shop na Japanese Cherry Blossom yung scent. And yeah, ito na lang yung susuotin ko, yung pink. And yung suot ko na shirt is New York, Tokyo, LA. Kasi gusto ko pumunta doon. Char. Nabili ko tong shirt na to nung, sa Brazil actually. Yeah. Okay. Okay. Wait, I'll just pee and then I'm ready. It is raining. Ang lamig pa. Pero yummers ang today brunch. Yumcha! Sobrang yummers. I wish I could vlog. You can do something. You can film the food. You can film me. Wait! Yeah. Did you just say you could film me? That's the first. For the last 6 months, so you can film me. Yeah, but like you always go like, babe, don't. You do that at the wrong times. No, whatever. Every time is the wrong time then. I'm wearing the Pamplemousse and Prosecco Pop na splits from Becca. After we eat, we will go drive to the hills. Is that the plan? Maybe. Sure. Maybe. Yeah, it's raining. Dito na kami sa Eastern Garden. Look at that. So cool. Okay, let's go. Kami ata yung una pa. It's closed. It says closed. Nandito na kami. Kami pa lang. Hinihintay pa namin yung pamilya nila. Ni Dan pala. Pamilya nila. Tingnan nyo to. See? Nadami namin. Kami ata yung pinakamalaking table. But yeah, it looks nice in here. And then high chair for Eli. Thank you. Nasa bahay na kami. Grabe, umuulan. Kinausap ni Dan yung kapitbahay kasi 'di ba may bagong lipat na katabi ng bahay ni Dan. Tapos yung sasakyan nila, pinapark nila sa labas, hindi nila pinapark sa driveway nila. So sa labas, nasa nasa labas siya. Tapos nabablock ng konti yung pagpasok ni Dan sa driveway niya. So it happened siguro mga 3 beses na like, na laging parang nakalampas ng konti yung sasakyan na marami namang space sa part nila. Like, meron kang driveway na sa'yo. Like, pwede mo ipasok yung sasakyan mo doon. Bakit sa kalsada mo siya pinapark tapos inaano yung space ni Dan. So, yeah, kinausap niya. Whew, loka. I can't even reach your thing. So far. I'm like so close to the drive. Why is it so hard? Your car is dangerous. It's not. No, I don't want to go all the way there. You're not wearing your seatbelt then. That's alright. Okay, I'm here. Alright. Hello, nandito kami sa Millie's Bakery. So, we got cheesecake right there. Lemon curd cheesecake and then latte at saka cappuccino. Kasi hindi pa ako nag-coffee today and pagdating namin sa bahay galing lunch,
ano, parang pagod na pagod ako. Hindi naman pagod, pero gusto ko matulog. So, yeah, we'll have coffee. Is it good? Alright, yeah. I'll try it. Yeah. Got my latte, cappuccino. Lapit na maubos. Lumipat kami dito sa loob kasi ang lamig-lamig sa labas. It's raining. Wow. Dito kami sa Target. And tingnan nyo to. Kapareho ng nireview ko. Not na nireview, pero ito. It's the same. That one is $99. Ang naghahanap ako ng pang-curl ng buhok. Kasi gusto ko bumili. Hala, babe, do you know what I'm looking for? For the curling one. Like that, but not that. That's what I got. Is it? Ito yung gusto ko. $39.95, so $40 for this. Ang ganda pa ng color niya, oh. Ito lang yung, ganito lang yung ano nandito. Kasi ito, ayoko naman yung ganyan. Ang cute na to. Pineapple na ano, gold. Jewelry dish. Ah, you guys. It's cute. It's only $10. That'd be good for your rings and your jewelry. Yeah. To just leave. Yeah. Yeah. I like it. Ito, ano, ito lang yung $4. Yung dream, yung love. Gusto ko sana yung love. But it's $10 na. Dito kami sa Kmart. That's a really cute rice cooker. Maliit. Bili ako ng chocolate. Can you show them? There. Yes. 4 lang. Hello, this looks cool. This looks fancy, babe. Slow cooker. Fancy. Yan, chocolate. Tapos, I think we will look for... Iwan ko kung anong pinagtitingin nitong sedan. This is cool. Popcorn maker. $12. Not bad. Meron din chocolate fountain. Nice. Dito kami sa Kmart. Masabi ko na kanina, diba? Bibalhan ko si Mark na to. Diba, binilhan ko na siya ng hat? Na-film ko na yung ano ko eh. Yung pasalubong haul ko. They're the ones we saw. But I saw this and gusto ko siya. So, bibili ko siya kay Mark. And then... Oh, that's it right there. Nah, that's not good. I don't like that. Naghanap ako ng bag para kay Papi. Pero wala silang bag dito. Nah, I don't think I will get him a bag from Kmart as well. Like, you know. Okay. Yeah, I'll just get him when I get there. I'll just get him that when I get there so he can choose. Now let's go look for the hair curler. Let's do a haul. Sobrang dali lang na to kasi konti lang. Bumili si Dan ng salmon. 3. Ito na yung lunch niya kasi wala nang gagawa ng lunch for him. Actually, pwede pa rin next week pero okay na rin, magiging busy ako na sobra. But yeah, 3. 4 sana yung bibili niya pero wala yung may mga seeds. So 3 lang. And then he got shampoo. Ano siya? 2 for $8. So he got 2. And then ito yung nabili ko sa Kmart. So bumili ako nitong Ultra Fresh na pang breath spray para when you travel. And then ano, 4 na packs ng chocolates. So Dairy Milk na Caramello Koala. And then Cadbury na Crunchy. And then Maltesers. Hello, where's... Oh, there. And then Sneakers. 4 lang yung binili ko kasi para sa mga kapatid ko lang naman. And then I got this hat for Mark. Brooklyn. I like it. And that's everything. Pupunta kami sa bahay ng kambal na Dan kasi yung asawa ng kambal niya, yung mag-ano ng buhok niya. Someone asked on my video if Tristan is Filipino. I told you, right? Yeah, nung nagpunta kami sa Filipino Fiesta, nakita yung asawa ng kambal niya. Hindi siya Filipino. Is he from New Zealand, babe? Yes. Mallory. What? Mallory. Mallory? Yeah, Mallory. Mallory? How do you spell that? M-A-O-R-I. M-A-O, I don't know. Pero yeah, hindi siya Filipino. Yeah, oh, crap! I need to film this. Kasi, kailangan ko i-film yung 2 beauty blender na ano sila, dry sila. Kasi nung film ko yung real versus fake na video, ano siya,
nabasa ko na siya. Dampen na siya. So, mag-film ako ng clip na dry sila para ma-compare ko. I will do that right now. Good afternoon, guys! I'm listening to this video. I spent the whole morning nalinisin yung bahay na Dan. Sabi niya sa akin kahapon, "Babe, can you give the house a really good clean before you leave?" I was like, oh wow. Nagdemand talaga yung taon to. Pero okay lang naman kasi maglilinis na lang talaga ako. Tapos na ako maglinis. I'm gonna film 1, 2, 3. Oh shoot! I need to film a lot of videos today. Not a lot. I'm planning to film the proposal story time video. I'm not sure if ma-film ko siya today. Because gusto ko tapusin lahat ngayon, you guys. Kasi bukas, I haven't packed yet. And I'm leaving really, really soon. Bukas, ayoko mag-film kasi gusto kong mag-concentrate sa packing. I do not know. I need to check yung mga videos na kailangan ko i-film. Kailangan ko i-film yung makeup collection ko. Natapos ko na yung intro at saka outro nun eh. Kailangan ko na lang gawin yung actual makeup collection video. And then, I need to do the... Ano ba kailangan ko? Oh yeah, yung review ng mga highlighters. Tapos, again, I'm thinking of doing the story time of the proposal. And then, I haul. Another haul. Oh well, kakain muna ako. Yung ulam ko today is Century Tuna Hot and Spicy. Katatapos lang niya ininit ko siya sa microwave. So, init ng bowl. Ay! Init! Okay. Yan yung ulam ko today. Kain tayo. At saka rice. Bye. Guys! Finally, tapos na ako mag-film. As in, tapos na talaga ako. Wala na akong kailangan i-film. Kailangan ko na lang magligpit and mag-start mag-pack. I'm pretty sure mapapanood dito tong video na to. Tong vlog na to. Nasa Pilipinas na ako. Pero sa Wednesday na yung alis ko. So, ngayon, Monday, Tuesday bukas, as in ilalaan ko yung whole day bukas ng pag-pack, tapos ligpit nitong mga to kasi kailangan ko silang like, you know, i-put away. Ayoko naman na sobrang gulo nitong kwarto na to, tapos wala ako. So, yeah. Yan yung mission ko bukas. Ligpitin lahat. Actually, nag-start na akong na-start ko na iligpit. Like, yung sa vanity ko, naligpit na siya lahat. Na-film ko na yung makeup collection video ko kanina. I'm not sure kung kailan yun ma-upload, but yeah. Pero yeah, na-film ko na yon. So, okay na yung vanity ko. Okay na siya. Maayos na siya. Ito na lang nandito, yung sa filming area ko. Tapos, I just finished filming a haul. And then, ang dami na naman sa floor. Kasi like, after ko ipakita sa camera, drop. So, yeah. But I'm happy. Natapos na ako. Finally, you guys. Parang siguro mga 2 weeks din ako na sobrang ngarag ako. Like, I need to finish the video. Like, I need to film a lot of videos and it's like that. And then finally, it's done. So, I'm happy. Now, yung kailangan ko na lang is i-edit. Hindi ko naman kailangan i-edit lahat. Pero, meron akong mga videos sa kailangan ko i-edit para like, meron pa rin akong uploads kahit na nagta-travel ako. So, yes! By the way, sa lips ko, I have on the Mochalicious from Wet n Wild. Yung ano nila, Mega Last Lipstick nila. So, yeah. I will edit a video and then, wala! Magsi-6 na pala! Diyos ko Lord, akala ko magfa-5 pa lang. Magsi-6 na. Darating na si Dan. Maya-maya lang. Oh, kailangan ko pala mag-ano ng mga mask. Kasi bibigyan ko yung mama niya ng mga mask. Kasi mahilig yung mama niya sa mask eh. Magkikita ata kami ng mama niya bukas. Nakita kami nung Friday kasi dinner nung Friday. Tapos nakita kami nung Sunday kasi nag-family lunch on Sunday. Tapos sabi niya, before ka umalis magkita ulit tayo. Natawa si Dan. Sabi niya, nagkita na nga tayo ngayon. Ito na nga yung last na Sabi niya, hindi. Kasi alis siya sa Wednesday pa. Magkikita pa ulit kami. So yeah, magkikita siguro kami bukas. Dinner. Tapos, magkikita sana kami ng best friend na Dan at saka ng asawa niya, pero wala nang time kasi yung free sila Thursday, tapos alis ko Wednesday na. Pero okay lang yan. Pagbalik ko na lang. Meron talaga akong nakitang bird na parang nahulog sa kung saan. Yeah, meron talagang bird. Nahulog siya. Nakita ko sa reflection sa TV, nahulog yung bird. You're supposed to fly, bird. Hello! So, nagluluto ako ng omelette. Yung kay Dan, omelette sana siya, pero naging scrambled kasi nag-flip ko na sana siya, na basag. So, scrambled din sa kanya. Babe! Yours is ready!
Cool, thank you. It's scrambled. Okay, keep it. Yeah. Papatanggal ni Dan yung ano niya, blackheads niya sa ilong. So, gagamitan ko to. Yung clear nose. Nakuha ko to from... Shoot, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na. Pero, yeah. Gagamitan ko siya sa ilong niya. Look how guwapo you are! Look so guwapo, babe. Bago yung haircut niya. Nagpagupit kami ng ano, nung Sunday, na nagpunta kami sa bahay ng kapatid niya. So, yung asawa ng kambal niya, yung gumawa ng haircut niya. Galing, no? Guwapo mo, babe. Let's do it. Yeah. You ready? Hindi effective yung pang ano ng blackheads. Si Dan na na inis. Kasi dumikit lang sa ilong niya. Hindi siya nakuha nung napil ko na siya. Hindi siya nakuha lahat. And sobrang... Natatawa ako. Sobrang hirap tanggalin. So, yun, nandun siya sa banyo. Hinugasan niya yung mukha niya. Kasi nandun pa rin yung papel. Hindi matanggal yung papel. Tapos tawa ako ng tawa na guilty tuloy ako. Nainis na Dan. Anyway, manonood kami ng Internet Famous. Yung show ni Shane Dawson sa Netflix. Shane Dawson is a YouTuber na lagi kong pinapanood kasi nakakatuwa siya. And I will have my popcorn, yung from Coles. Hindi magpa-popcorn daw si Dan, so ako lang. You can turn off the lights, babe. Thank you. And yeah, I think I'm gonna close my vlog. So that's it for this vlog, you guys. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe, and I hope to see you guys tomorrow. Do not forget to be good. Good night.